To speak the word of our ever faithful God is a man who himself has gone through innumerable rough roads, even unimaginable loss, but remains strong in his faith. A living proof of God's faithfulness, our model and father in faith, our president and spiritual director. To us, his J.I.L. church family, he is an icon of hope bishop brother eddie villanueva praise god praise god praise god praise god praise god praise god praise the lord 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 Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Bago po tayo magpatuloy, I uh, may request everyone to sing what the JIL people adopted as international anthem in heaven. The lyrics can be found in Romans chapter 10, verse 9, NIV version. Everybody read Romans 10, verse 9, NIV version. If you declare your mouth, Jesus is Lord, and in believe heart. in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. You will be saved. saved. You will be, saved. Saved. You will be saved. saved. Let's sing this great song for the glory of God. He is Lord. He is Lord. He is my Lord. He is my Lord. Satakalo, for the last time, Satakalo. Shay Dios, Shadios. tayo'y dumako sa diwa ng pananalangin. Dakilang Diyos na may gawa ng langit at lupa, nakatunghay sa buong mundo, sa tanging pangalan po na imbugtong na anak na si Kristo Yesus, nangako na anuman na hingin namin sa iyo, Ama, sa kanyang pangalan ibibigay mo ng malubos ang aming kagalakan. Sa tanging matamis, makapangyarihan, redeeming name of the Lord Jesus, I'm asking you earnestly, Father God, in Jesus' name, through your precious Holy Spirit, to open all the windows of heaven, and prepare to pour out overflowing heavenly blessings to each and every one of us, Lord, from, the, from this place, the JIL Prayer Garden at 101 MacArthur Highway, Bunlo, Bukay, Bulacan, Philippines, and throughout the entire nation of the Philippines and all over the world. You Dios. at simulan mong iunas ang iyong makapangyariang kamay. At ihanda mo, Panginoon, ang ibayo pang pagpapala na ibubuhos mo sa bawat isang nagbibigay ng panahon sa iyo. Nagbibigay, Panginoon, ng pagpapahalaga sa 43rd Thanksgiving Anniversary Celebration ng Jesus Lord Church Worldwide Ministry. Nang tanging hangad, Panginoon, na sa araw na ito'y maibalik sa iyong lahat ng karangalan, lahat ng papuri, lahat, Panginoon, O Diyos, ng ginawa mo sa ministeryong ito'y makita lamang ng buong sangkatauhan. Ang lahat ay dahil sa iyong pag-ibig at pagmamahal at kahabagan sa bawat siya sa amin. Walang participation ng sinumang tao sa balatang lupa sa glorious history ng JIL Church Worldwide Ministry. Sa lahat ng accomplishments, sa lahat ng achievements, Panginoon, wala kaming may pagmamalaki sa iyong banal na harapan sa pagkatanam namin, ikaw at tangi ikaw lamang ang may gawa ng lahat. Kaya tanggapin mo ngayon paman, Panginoon, ang lahat-lahat ng papuri pasasalamat. Lahat-lahat, Panginoon, ang sa sa'yo lamang dapat ibigay. No man has any right whatsoever to claim any glory because all the glory exclusively belongs to our God. Salamat po, Panginoon. Itago mo ang iyong abang sa krus ng Kalbaryo. Tunay na huwakan mo ang aking puso, ang aking isip, ang aking, ang aking dila, Panginoon. Masabi ko lamang ang gusto mong sabihin ko at hindi ko masabi hindi mo kalooban. Yes, Lord, let us give unto you the maximum glory at this point of time of this program. We praise you. Give back to you all the glory. Only in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. You may be seated, please. Praise God! Isang mapagpala, makaseisa'yang araw. Salamat po ng at may partisipasyon dito sa forty-third. Uh, Jesus Lord Church Worldwide Ministry Thanksgiving Celebration. Papasalamat tayo sa mga kinatawa ng uh, different parts ng Body of Christ sa pangunguna ng ating minamahal at ginagalang na dakilang lingkod ng Diyos, ang National President ng Philippines for Jesus Movement, si Bishop Leo Alconga, at ang kasamang mga members of the Board of Trustees ng PJM. Hallelujah! At sa bawat isa pong mga sumusubaybay sa programang ito, mula sa Luzon, Bisay, sa Mindanao, at maging sa, I was informed, 68 countries of the world, nagpupuyat yung iba sa ibang bansa, madaling araw, hating gabi, ay pinilit nilang magkaroon ng participation sa historic event na ito ng 43rd anniversary ng JL Church Worldwide Ministry. At alam ko po, ang binibigyan natin ng kaligayahan, hindi ang ating sarili, kundi higit sa lahat, ibinibigyan natin ng galak ang puso ng buhay na Diyos na siyang tunay na may-ari ng Jesus Lord Church Worldwide Ministry. Palakbakan natin ang buhay na Diyos. Amen! And amen, and amen. Praise the Lord. Number one dito sa 43rd anniversary, nais kuhong hikayating kayong lahat. Ibigay natin sa ating Diyos. Ibigay natin sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, the Godhead ang lahat-lahat ng pasasalamat, lahat-lahat ng papuri, lahat-lahat ng karangalan. Honor and glory exclusively exclusively begin, be given back to God alone. Na siyang tunay na nag-conceive, tunay na nagpaanak sa Jesus is Lord Church Worldwide Ministry at siyang tunay na may-ari ng JIL Church Worldwide Movement. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. For the consumption of millions of people, pinadama rin sa akin ng Holy Spirit, sa loob ng halos dalawang taon ng COVID-19 pandemic, naka-lockdown ang millions and millions of people in Luzon, Visayas, and Mindanao, and in poor corners of the earth. In all nations of the world, walang exempted. Lahat nakaranas ng lockdown. Quarantine. Different levels of quarantine. Lahat. The devil was laughing at first nung makita niya mga churches sa buong mundo, Christian churches, hindi makapagdaos ng worship service. Nagtatawa. Nag, nagsasaya ang mga demon spirits all over the world na iyong ayaw na ayaw na mangyari ng Diyos na matigil ang pagsamba ng kanyang mga anak sa buhay na Diyos sa Espiritu at Katotohanan ay hindi mangyari. Tuwan-tuwa ang forces of darkness. Purihin ang Panginoon. Ang mga tunay na mga Christ-centered, Bible-based churches all over the world ay hindi napigil ng COVID-19 pandemic sa magitan ng virtual, sa magitan ng Zoom, sa magitan ng livestream, sa magitan ng Facebook, YouTube, and other platforms ay nagpatuloy ang pangangaral ng Gospel of Love and Salvation ni Jesus sa loob ng hugit halos dalawang taon. Di kayang bilangin ang mga lalakit babaeng nakarinig ng salita ng Diyos through live stream, through Zoom, through virtual messages na ginanap sa mga healing and worship services ng different churches. Kaya what the devil meant for evil was even transformed by our God into tremendous blessings by strategizing for millions and millions of people beyond measure to have heard the good news, the greatest message of the living God to the entire humanity. And this is the gospel of love and salvation of Jesus. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Sabagat alam ko nakikinig po sa atin, ang di mabilang na mga tao sa Luzon, besides sa Mindanao and all over the world, na mga bagong nagkaroon ng interest sa tinatawag na born-again experience na sinabi ni Jesus, sa John 3:3 unless a man is born again he cannot see the kingdom of God. Nagkaroon ng interes na magmasid at buksan ang kanilang isip at puso sa mga salita ng Diyos. Kaya ngayong oras nito let me share to you the glorious brief history of this ministry which was born in the heart of God. Unang-una po ang papuri ay hindi sa leadership, hindi sa mga pastor nang JIL Church sa buong Pilipinas at sa apat na sulok ng digdig. Sa harap ng Diyos, gusto kong sabihin sa inyo, kaming mga pastor na tinalaga ng Panginoon ay walang may pagmamalaking credentials. Wala po kaming may pagmamalaking credentials except na kaming lahat ay naging recipients of God's amazing grace and abundant mercies. Naalala ko sa book of Corinthians, I think the first chapter, God has a habit of using the foolish to compound the wise. God has a habit of using the weak to compound the strong. God has a habit of using the base things of the earth in doing many great things so that no man can ever claim any glory that exclusively belongs to God alone. Isang malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah. Ang Jesus is Lord Church Worldwide Ministry ay ipinanganak hindi sa isip, hindi sa puso ng sino mang tao na nabuhay sa balat ng lupa. Ni hindi sa isip at puso ni Brother Eddie. I have to tell you this. I never planned to be a pastor. I never planned to be an evangelist. Iba ho ang aking ambisyon nung hindi ako nakakilala sa Panginoon lumaki ako na nakita ko ang shocking injustices sa ating bansa estudyante ako ng ng uh, School of the Hard Knocks nakita ko ang mga ang shocking exploitation sa mga magsasaka mangisda manggagawa nakita ko ang uh, ang mga land grabbing syndicates kung paano um nakawin ng mga lupa ng mga inosenteng tao through the connivance and conspiracy of fiscals and judges sa ating bansa. Kaya po sa murang edad ko, ang natatim po sa isip ko, sa puso ko, at nire-enforce nire, at nire naman ng kapatid kong sumakabilang buhay na, yung aking di ko nonong Joaquin Villanueva Jr. na naging trainer ko nung ako'y elementary and high school na tumulong sa akin para yung aking direction sa buhay at the time, kahit wala akong Diyos, talagang ang akin ng ambisyon ay maging trial lawyer. Isang litigator na kinakatakutan. Bakit? Gusto ko talagang ipakulong ang mga lalakit babaeng naging dahilan kung bakit milyong-milyong Pilipino sa Luzon, Bisay, sa Mindanao nakatanikala at nakagapos sa tanikala ng sobrang grinding poverty. the humanized condition of existence Kaya ambis ko kong, ambilis kong tam, tamaan ng teachings of marxism leninism thoughts of mao chetung dialectical materialism theory kay ambis kong naging agnostic at naging atheist in seven years of my life alam ng karamihan ako naging communist intellectually at ang aking ambisyon hindi na maging abogado Kung hindi unite the masses of our people and advance the national democratic revolution, the only way to establish a just and humane society. I was very sincere, but sincerely wrong. Because there is God. At dahil po roon, the rest is history. Ginamit ng Diyos ang ilang mga tao, lalo na yung kapatid sa Amerika na sumulat sa akin ng sulat. Eddie bumalik ka sa Diyos, pag napatay ka, binang aktivista, radikal bilang intellectually communist, agnostic, atheist, dire direcho ka sa impyerno. Noong ako po ay naligtas, na born again, naranasan ko ang salitang born again na hindi ko naintindihan ang born again. Yung sinabi ni Jesus sa John chapter 3, verse 3, Unless a man is born again, he cannot see the kingdom of God na kahit na ano palang reliyon ang, ang sapian mo, kahit anong reliyon ang yakapin mo, ipamigay mo man ang lahat ng kayamanan mo sa mga may hirap, sa mga simbahan, sa mga orphanage, sa impyerno pa rin ang destination mo kapag hindi ka nakaranas ng genuine born-again Christian experience. At ako po'y nakaranas sa may paraan. Wala akong kulang ang time ko para i-detail sa inyo. Basahin nyo na lang ang JIL Love Story na isang libro na sinulat ng isang anointed writer na Amerikano many years ago nung no, ako po maging speaker sa Filipino night sa Hawaii many years ago sa Victory in Christ World Conference ni Dr. Mike McKinney ay nangusap ang Diyos kay Mike Worms to make a book about JIL ministry and about this man. Makikita po ninyo roon ang detalya, although briefly, kung ano ang ginawa ng Diyos sa ministry ng JIL. Nakapag nabasa ninyo bago matapos yung last chapter, wala kayong magagawa kundi muling isuko ang inyong puso kay Jesus. Naalala ko na ako'y makabalik sa university para magturo. Nung una ay ako pagturuin sapagkat ako'y blacklisted. Sabi ko, born again ako, Dean. Sabi ko kay Dean Raimundo Garcia, the former executive, the late executive dean ng Polytechnic University of the Philippines. Hindi pwede. Blacklisted ka. Marshall law pa rin. Kahit na mahina ng martial law, martial law pa Andun pa rin ang tinatawag na, na hangover ng Marshall law. Disappointed ako. Gumalik ako sa Bulacan. Lord, akala ko, pwede na akong mag magturo ng Biblia sa eskwelahan. Mabayaran ko ang kasalanan ko sa sapagkat ng unang panahon, ang tinuturo ko, yung Red Book ni Mao Tse Tung. Gusto ko naman ngayon ituro yung kahit New Testament man lang. Bukas, babalik ako sa university. Pag hindi mo binago, baguhin mo pong AC at puso ni Executive Dean Raymond Garcia. Pag hindi mo po binago, nagkamali lang ako ng pananaw o ng, ng discernment. Akala ko gusto mong ako okay, mag-preach ng Word of God magninegosyo na lang ako, Panginoon, o kaya pumunta ako sa Amerika to join my sister there. Pagbalik ko po sa PUP, kinabukasan, nang makita ko nung din na ni uh, nireject yung aking application one day before, tinawag ako, tinawag yung secretary, binigyan ako ng pool assignment. Pool assignment. Morning hanggang evening. Siyempre ho, sabi nga ni Pastor Dino, no, yung mga nagpatatoo, oh, mga estudyante ko dati. Siyempre, oh, bago ko magturo ng economics, marami akong tinuro kasi kulang kami sa profesor. Eh. At that time, alam niyo naman ng State University, kulang sa budget. Halos lahat yata ng subjects na, turo, na, na ituro ko. Hindi lang yung aking major na economics, finance political science, marketing, advertising, Rizal. <laughs> Pero bago yon. yun, sinishare ko muna si Jesus. Sinishare ko muna ang Word of God. The rest is history. Lumaganap, ng, lumago yung, yung gawain sa University ng Polytechnic University of the Philippines. Napupuno, umaapo yung amphitheater. Mamaya mga profesor na umaatin. Mamaya pati yung mga security guard na humuhuli, umaatin na rin na islain by the power of the Holy Spirit, gumagaling sa sakit ang mga dumadalo at hindi na namin kayang kontrolin uh, ang dami. Ang pangalan po noon ay Bible study number one, number two, Bible study number three, number four, etc., etc. Walang pangalan. No ako po ay uh, nag-iisip ng pangalan sa ministering ito, sabi ni Pastor Joe Janala, na matay na po yon isang statesman ng Diyos sa uh, Mindanao na napunta rin sa Pilipinas. Isa sa mga nagpayo ng charismatic movement together with Father Pulinar na founder ng Catholic Charismatic Movement sa Pilipinas. Ang sabi niya sa akin, gawin mo, Brother Eddie, charismatic youth in campus. Yung iba naman sabi, Crusaders Youth in Campus. Kung ano pangalan? Noong ako po yung nag and fasting ng three days and three nights, isa hong binigay ng Panginoon sa akin yung John yung John chapter 12 verse 32 ano pong nakalagay doon Jesus said if I will be lifted up from the earth I will draw all men unto me kung ako ang inyong itataas hindi organisasyon hindi reliyon hindi personality hindi tao hindi ang anuman kung ako ang inyong itataas ang sabi ni Jesus kung akong inyong itataas, dadalhin kong lahat ng tao sa aking paanan. I will draw all people unto me. Pagkatapos po, dinala ko ng Diyos sa Philippians chapter 2, beginning verse, verse 5 up to verse 11 ng Philippians chapter 2. Everybody read. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God and not consider it robbery to be equal with God. but made himself of no reputation taking the form of a bond servant and coming in the likeness of men and being found in appearance as a man he humbled himself and became obedient to the point of death even the death of the cross therefore god also has highly exalted him and given him the name which is above every name that at the name of Jesus, every knee should bow of those in heaven and of those on earth and of those under the earth. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. Palapangan natin ang Panginoon. Hallelujah. Hindi inalintan sa Tagalog para praising, hindi nalintana na ni Jesus Christ ang pagkakapantay niya sa kanyang Diyos Ama. Sa halip, bagko, sinubad niya ang lahat ng kanyang katangian bilang Diyos nung siya'y magkatawang tao. Nasumpungan sa anyong alipin. Naging matapat hanggang mamatay dun sa krus ng Kalbaryo. Inilibing matapos niyang ma maitigis ang kanyang banal na dugo na walang bahid kasalanan, walang original sin because of his virgin birth. Siya naman ay nabuhay na maguli mula sa mga patay. Binuhay siya ng mamula sa mga patay, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, itinaas ng napakataas, binigyan ng pangalang mataas sa lahat ng pangalan, lahat ng tuhod sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, in the three kingdoms, lahat ng tuhod ay luluhod, at ang dila nila ay magsasabing, Jesus Christ is Lord for the glory of God the Father. Palakpakan natin ang Panginoon. Amen, Lord. Amen. So sa puso ko po, Jesus is Lord. Jesus is Lord. Ang ipapangalan. At alam nyo, noong uh, handong kami sa Quezon City Wildlife, ang, ang mga dating estudyante ko noon, noong panahon na yun, may nakakita ng vision, lumilipad yung kalapati. You know, ang kalapati o oh, is the, the symbol or a symbol of the Holy Spirit. Lumilipad yung kalapate, tuka-tuka yung laso. Ano yung laso? Yun yung laso, Jesus is Lord. If I'm not mistaken, meron pang fellowship. Jesus is Lord fellowship. And the Lord spoke to my heart. Kung bakit yun ang ginamit namin pangalan. Sapagkat nung panahon na yon, 43 years ago, kapag may gathering ang mga tao sa Pilipinas tungkol sa religious gathering at hindi kasama sa traditional religion natin, babansagan agad ng maling, ng maling, maling connotation ng unang panahon. Ah, protestante yan. Ah, protestante yan. Sapagat napakalalim ng fanaticism, ang religious fanaticism sa Pilipinas nung panahon na yon. Maraming hindi aatin. Kaya ho, ang talino ng Panginoong Jesus. Ang, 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 Holy Spirit, napakatalino. Jesus is Lord Fellowship. Fellowship or church are more or less the same as far as connotation is, is concerned. Not denotation, but connotation. Assembly of God's people. At alam niyo, isa pang nakitang vision doon sa wildlife na sa, nung, nung, nung September 9 yun, 1978, September 9. Nakita naman ho, naglalagablab yung building. Naglalagablab sa apoy. Lumalabas ang apoy sa mga bintana. Lumalabas ang apoy sa pintuan. Hindi na yung building. At pagkatapos, nakatayo yung building sa isang massive rock. At ang nakasulat, nakaukit sa building, Jesus is Lord. Yan ang history kung bakit itong Bible study number 1, number two, number three, number four, number five, etc. ay ginawa namin Jesus is Lord Fellowship. Palakpak natin ang buhay na Diyos. <clears throat> Nakatulong sa atin si Minister Victor Nituda. Alam kong may mga karoon na nasa sa langit. The late Victor Nituda, the immigration officer, immigration uh, supervisor, uh, Immigration Commissioner and Special Assistant to President Marcos, binigyan po tayo ng memorandum. Naborn again po siya. Binigyan tayo ng memorandum to all school heads, to all prison heads, to all community heads, barangay captain, mayor, governor, etc. Ginamit po natin yon. Na infiltrate po natin ang ating lipunan sa panahon. Nagko-conduct tayo ng crusade sa mga community, Bible study sa mga different public halls. In social sure time, umaatin po ang JIL, ang mga JIL people, doon sa Aurelio High School for 10 years, more or less 10 years, 1980 to 1990. At nakita po natin ang dalawang mata natin, ang di mapigil na dating ng tao. Maalauna pa lang, puno na ng tao, last 3, magsisimula biernes pa lang sabi ng mga JIL noon, taga Tarlac, taga Pangasinan, taga Cavite, taga Laguna. Biyernes pa lang daw, inihanda na nilang isusuot nila pag-araw ng linggo. Grabe ang spiritual revival nung panahon na yun. Nauso noon ang born again. At nakita natin sa mga communion natin, yung ostyang ginagamit natin, 20,000, 20, 25,000, umabot ng 30,000, siksikan parang sardinas ang mga tao sa Orol yung high school kwarangaw. Pero sang ang himala. Hindi pa nagsisimula ang service, naboborn na yung ibang mga tao. Ba't ka umiiyak? Hindi ko alam may eh, pagpasok nito, rito eh. Bakit ako umiiyak eh? Hindi pa nagsisimula ang service, May gumagaling. Ibang klase ang revival. Mga magulang at kapatid, the rest is history. God is alive. Hallelujah. Sa historia ng JIL, for the last 43 years, iba-ibang yugto ng mga kaganapan at manifestation of God's amazing grace ang pinakita ng Panginoon. After more or less 15 years, hindi ko makakalimutan, isang malaking gathering sa Luneta, anniversary. Kinabukasan, ang dyaryo, walang nakalagay na JIL fellowship. Walang nakalagay na anniversary. Napakarami ng tao, wala. Unusually, lahat ng dyaryo, pag nakita mo yung church, yung church is lang ang ibig sabihin nun, the traditional church of the Filipino people. The Lord spoke to my heart. This is the time to remove fellowship and be replaced by the word church so that the people of the Philippines will know that there is a genuine church. There is a genuine church boldly preaching the truth, the gospel of love and salvation of Jesus for the salvation of perishing souls, healings of the sick, deliverance of the captives, and blessing of the poor and the needy and waging a crusade for the evangelization and transformation of the nation to be a blessed nation of God. Hallelujah. Ang Holy Spirit won't witness natin. po sa akin isang umaga nagbabasa ng It's now the time to remove fellowship. I think more than 10 years after or 12 years after. And then replace it with church. Kaya ho naging Jesus is Lord Church. Hindi dahil gawa ng sino man tao. I have to correct this. Maring hindi ko na ito masabi sa susunod na mga panahon at mag-rapture na. At makita natin ang sarili natin. Nandun na tayo sa piling ng Diyos sa first phase of the second coming of the Lord. Hallelujah. At alam niyo ba, dumating si Mike McKinney, si Evangelist Mike McKinney. Nag-crusade sa Pilipinas. Meron siyang binigay sa akin libro, uh, Bible. First time ko nakahawak ng manipis na Bible, NIB version. NIB version. Doon ko nakita yung Romans chapter 10 verse 9. Yung binasa natin kang ina, paki, nga uli, Romans chapter 10 verse 9, NIB. If you declare with your mouth, Jesus is Lord, And believe in your heart that God raised him from the dead. You will be saved. Listen carefully, please. The Holy Spirit is our witness. We adapted the pioneers and JIL ministry. We adapted the name Jesus is Lord even before I was gifted with NIB version Bible by evangelist Mike McKinney. Ang ginamit ng Panginoon sa akin, yung John 12, verse 32, If I will be lifted up from the earth, I will draw all men unto me. And Philippians chapter 2, beginning verse 5, verse 6, up to verse 11, yung aking binasa kangina, na itinaas siya ng Panginoon, binigyan ng pangalang mataas sa lahat ng pangalan, lahat ng tuhod sa langit, sa lupa, sa ilan ng lupa'y luluhod. At ang dila nila'y magsasabing, Jesus is Lord. Yung pun lamang verses na yun, Nung, nung i-adapt na ho namin yon saka dumating yung, yung NIV version. At yun nga po, kinonfirm yung Jesus is Lord. Romans chapter 10, verse 9. Minsan, sa anniversary ng J.I.L. sa Luneta, lagi nating kasama lagi, may special prayer tayo for the, for, the, for the country. Special prayer for the body of Christ, special prayer for the nation. Ang anniversary po natin hindi lang pan JIL. The second part is for the body of Christ and for the nation. Kaya marami po tayong mga good Christian leaders na nakakumbida kasama raw. E isa huron ay si Pastor Manny Carlos bago pa siya naging bishop ng Victory Christian Fellowship. At nung ilahad ko hindi lahat ng anniversary kasi na ikukwento ko itong history nito. Nang ilahad ko po itong bahagi na ito ng history, for the glory of God, lumapit siya sa akin, Brother Eddie, may isa pang verse. Kulang pa yan, may isang verse. Ano yon. Idagdag mo, 1 Corinthians chapter 12, verse 3. Ha? Ganun ba? Tinignan ko. Aba, okay nga, ano? Tingnan natin ang 1 Corinthians chapter 12, verse 3. Praise God. Ano ang sabi rito? Therefore, everybody read. I want you to know that no one who is, is speaking by the Spirit of God says, Jesus be cursed. And no one can say, Jesus is Lord, except by the Holy Spirit. By the Holy Spirit. Ibigay sa Holy Spirit ang lahat ng papuri. Yes, palabangan natin ang Diyos na buhay. Amen, Lord. Glory be to God. Yan po ay hindi na po pwedeng alisin sa pahina ng genuine history o ng kasaysayan ng JIL. Pangalawang punto na gusto ko hong ibigay sa inyo bago ko ito iwanan. Naalala ko, Bishop Leo, at sa mga Christian leaders na narito, Pastor Mar, etc., minsan nag ang mga Christian leaders sa Metro Manila. Hosted by Secretary General or General Secretary of Philippine Bible Society, si Brother Med Rivera, the former IBM Philippines executive na nag-resign nang hipuin siya ng Panginoon, nag-full-time sa ministry ng Philippine Bible Society. Sabi niya sa harap naming lahat, kamangha-mangha talaga itong J.I.L., no? Brother Eddie, paano mo naisip yung pangalang Jesus is Lord? More than 100 years ng Christianity sa Pilipinas. Wala na naka-isip noon kahit sa buong mundo, wala kong alam na mayroong church ng pangalan ni Jesus is Lord Church. Ginagamit nila yung Jesus is Lord slogan, katulad nila Kenneth Copeland, you know? Pero hin walang, walang, church na ang pangalan ni Jesus Lord Church. Sabi ni Med, ni Brother Med. Hindi sinabi ko yung briefly yung aking sinabi sa inyo. Yung istorya na na nagsisimula yung Bible study. Pero alam niyo, pag uwi ko sa bahay, habang nasa, ako, pa uwi, sabi ko, Lord, bakit nga ba? Ano pa talaga? Bakit mo sa amin pinagkatiwala yung panghalang Jesus is Lord? Kasi nagsulputan na iba-ibang religion, iba-ibang Christian churches na iba-ibang pangalan eh, no? noong unang panahon, no? for the last 100 years, bago isilang itong JIL ministry. Alam niyo, pagdating sa bahay, dinala ko ng Holy Spirit sa Matthew chapter 16. Tingnan nga natin ang Matthew chapter 16, verse 13. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, He asked His disciples, Who do people say the Son of Man is? Ano raw ang sabi ng mga tao sa labas? Sino ba ako sa kanilang pagkakilala? Ang tanong ni Jesus sa kanyang mga disipulo. At sumagot ang mga disipulo. Anong sabi? They replied, Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others, Jeremiah, or one of the prophets. Panginoon, ang sabi ng iba, ikaw marahil si John the Baptist na nabuhay na maguli, si Elijah, o kaya si Jeremiah, o one of the prophets na nabuhay na maguli. But what about you? He asked, Who do you say I am? Who do you say I am? Simon Peter answered, "You are the Messiah, the son of the living God." In King James Version Bible, "You are the Christ, the son of the living God." Ano ang sagot ni Lord Jesus verse 17? Jesus replied, Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but my Father in heaven. Verse 18 And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades or the gates of hell will not overcome it. Verse 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you lose on earth will be loose in heaven. Amen, Lord. Amen, Lord. Hallelujah. In paraphrasing, Jesus Christ said, Upon this rock of revelation that I am the Christ, I am the Messiah, listen to all religious people all over the world. This is clearly revealed in the Holy Bible, the authentic Word of God, left by God to humanity. Upon this rock of revelation that I am the Christ, the Messiah, I will build my church, and the gates of hell cannot prevail against her. And I will give you, Peter, and all the members of the church of, of, of Christ at that time. I will give my church, I will give you all the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you lose on earth shall be lost in heaven. The authority given by the Lord to the living church of the living God. Repeated in Matthew 18 verse 18, Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Whatever you lose on earth shall be lost in heaven. Alam ninyo, magbigay kayo ng quality time. Sisirin niyo ang authority nito ang delegated power nito ito na ibinigay ng Diyos sa mga mananampalataya. Palakpakan natin ng Panginoon. Amen, Lord. Hallelujah. At ang huli, para ito, sinasurcute ko na ako, pasensya na kayo, kasi nga, mahaba itong story ng Panginoon, itong glorious history ng Panginoon. Nagbigay ang Diyos ng dalawang, maraming binigay sa akin ng Diyos ng principles. Pero meron dalawang outstanding na uh, sinabi ng Holy Spirit sa akin, ikalat ko ito sa lahat ng anak ng Diyos. Do you know the quality of our life in eternity? Depends on what? Everybody read. The quality of our life in eternity depends. Everybody read. On the quality of our obedience and faithfulness in serving God here on earth. Ito po ay napakasiriosung bagay. Akala niyong very simple lang hindi. Dito nakasalala ay kung tayaharab kay Lord Jesus. At sa sabihin sa Lord Jesus yung sweetest words. Sweetest words. Well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things. I will make you a ruler or in charge with many things. Come now and enter into the presence of your Master. On the other hand, meron na counterpart ito. Ang tawag naman dito, bitterest words from the lips of Jesus. Nakalagay naman to sa Matthew chapter 7. In paraphrasing, beginning verse uh, uh, 21 to 23, in paraphrasing, pagharap ng mga tao kay Jesus, at sasabihin nila, the multitude will praise Jesus, and they will say, Lord, we have been calling unto your name. We have been prophesied in your name. We have been cast out demons in your name. Lord, oh Lord, we serve you for many, many years. ano sabi ni Jesus? I will tell these multitudes of people, get out of my sight. Get out of my sight. I do not know you. Not everybody who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of God. Only those who obey the will of my Father in heaven. Only those who obey the will of my Father in heaven. Kaya ho, yung iba, overconfident, pero pahapay-hapay ang buhay Ano sabi Everybody read one more time for the last time. Everybody read loudly for the glory of God. Can you say before Jesus? because Jesus said, if there are two or three gathering together in my name in His name, he is in their midst. Can you say Jesus that you truly love him? If you love Jesus, say, "Lord Jesus, I truly love you." Raise up your hands and say, "Lord Jesus, I truly love you. I love you with all my heart, with all my soul, with all my strength." Nakalagay yan sa Deuteronomy chapter 6 verse 5. But I want to remind you if you truly love Jesus, you have to obey all his commandments and all his teachings. If you love me, you have to obey my commands and my teachings. John 14 verse 15 and verse 23. Kaya yung obedience ay napakahalaga. That is the measurement of a genuine love of God's people to the Lord. Obedience and faithfulness in serving God here on earth. Punta na ako dun sa last principle na gusto ko share sa inyo. Rito, the greatest, everybody read. The greatest and noblest achievement of a man or a woman here on earth is for him or her to be able to know his or her creator truthfully and personally to love him passionately and wholeheartedly and to serve him faithfully with integrity and excellence until he or she si stands before him on judgment day kahit anong gumamit pa kayo ng microscope Lahat na ng klaseng diksyonary gamitin nyo. Kitang-kita niyo, 100% biblical na biblical sa puso ng Diyos itong philosophy na ito, itong principle na ito. Kaya sabi nga ni Lord Jesus, What does it profit a man if he gains the whole world and suffers the loss of his own soul to hell forever? Anong mapapala na isang santang makamit man niya ang buong sanlibutan? Ang kayang kaya manan sa mundong ito. Ang baong karangalang panlupa. Sikat na sikat siya. Ano ang baong kapangyarihan na babola niya ang lahi ng tao o ang kanyang bansa. Ay nasa kanyang lahat ng kapangyarihan. Anong mapapala ng taong iyon kung ang kaysa isang kaluluwa naman niya ay mauhulog sa dagat-dagat ang apoy ng impyerno. Anong sabi ng Revelation 21? Revelation 21 verse 8. But the cowardly The unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immoral, and those who practice magic arts, idolaters, and all liars, all liars, they will be consigned to the fiery lake of burning sulfur, and this is the second death. In paraphrasing, sila itatapon sa dagat ng apoy ng impyerno. Tandaan natin, ang isang mapunta sa apoy ng impyerno. Hindi na makakaalis even after 100 years, 1,000 years, 1 million years, 1 billion years, 1 trillion years, throughout eternity, throughout eternity, mga kapatid, gagawa sa Panginoon, nakita niyo ang ginawa ng Panginoon sa ministry ng JIL. From my original 15 students in college, nag-grow, nag-grow, nag-grow. Pinasarang Aurelio High School because of religious jealousy. yung pala pinayagan ng Diyos What the devil meant for evil was a, tra transformed into tremendous blessings. Inib dinibayad natin yung one or congregation into several districts. Natandaan ko, more than 300 services agad ang nakakalat sa Metro Manila from one congregation ng, J ng JIL sa Orolio High School. 25 to 30,000 people at pagkatapos ng anak na sa probinsya at sa ibang bansa at sa buong mundo. To God be the glory alone. To God alone be the glory. Tumayo tayong lahat. Sandali. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Kaya sa oras na ito, bayan niyong samahan niyo kung ibigay sa Diyos ang lahat ng papuri. Ibigay sa Diyos ang lahat ng honor and glory. And we are just starting in the ministry, beloved. As Jesus Christ is tarrying, His second coming, tarries. Ang pangako ng Diyos sa atin, after the first generation ng JIL, the great things that God will do will dwarf the great things that God has done for the last first generation ng JIL Church. Hallelujah. Be ready, my beloved. Let's preserve our honesty. Let's preserve our righteousness. Never be tempted by the worldliness around. Never be a traitor to God. Bago tayo mag-pray, bago tayo mag-worship sa Panginoon, ibigay natin sa Kanyang lahat ng karangalan. na ko lang ito, basahin natin sandali ang 2 Timothy chapter 3, verses 1 to 5. Everybody read. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure. rather than lovers of God, having a form of godliness, but denying its power, have nothing to do with such people. Listen carefully, please. Anong sabi ng Dios? Have nothing to do. Have nothing to do with such people. Wag tayong makisama sa mga taong nagbibigay ng kahiyan sa Dios. Wag tayong makipag-conspire Avoid conspiracy with men and women who are becoming traitors to God. Our loyalty must always be absolutely to God and to God alone. Never be tempted by the power of money, the power of influence. In this life, beloved, let us remain to the calling of the Lord. Hallelujah. dumating tayo sa mundong ito na hubad, aalis tayo na dapat hubad. Hindi ako nagbibiro sa inyo. Ni katiting na ayot of ambition. Ang ambisyon ko, katulad na sinabi ko sa inyo, ambition ng Diyos. I have no any ayot of interest whatsoever na kapag ako kinamatay, eh marami akong pera sa aking bulsa. Marami akong pera sa bangko. no, i'm not extremist, but this is just metaphorical meaning. let us focus our conscience, our mind, our heart to the glory of god, to the glorious calling of god. because the quality of our eternity in heaven depends on the quality of our faithfulness and obedience in serving god amen just from your heart pray to the lord as we are individually talking to god to the lord jesus himself yes lord yes lord listen to the prayer individual prayers of your people lord remind your people of whatever weaknesses whatever shortcomings whatever mistakes or even sins especially sins the unconfessed sins, Lord, in Jesus' name. If there is any, have mercy on us. Have mercy on us. Help us, Lord, to die to ourselves, so that Jesus can live. Help us to experience Galatians 2:20, and I quote your word through Saint Paul: "I am crucified with Christ. Nevertheless, I live; I, I yet not I, but Christ liveth in me, and the life that I live in the flesh." I live by the faith of the Son of the Living God, who loves me and gave Himself for me and cold. Lord, give us the courage not to refuse to go to the funeral of our own independence. Give us the courage, Lord, to have willingness to die to ourselves, so that Jesus can live. Take for control of our spirit, my spirit, your people's spirit, your people's soul. Mind, body, take for control of our entire being, Lord. Forgive us and cleanse us by the Holy Blood of Jesus. Blot out all our transgressions, blot out of our iniquities and sins by the Holy, Holy Blood of Jesus. Sanctify your people, sanctify us, Lord, by the blood of Jesus. Sanctify us by Thy Word, which is the truth. Sanctify us by the sanctifying grace of the Holy Ghost. And now Lord help me to surrender my life to you. Yes, yes, yes. Surrender and surrender your life to Jesus. Make him as your Lord, make him as your King, make him as your Master, make him as your Savior and healer and deliverer and provider. Thank you Lord. Lord, give us the courage to live a life that is only according to your perfect will. We just exist for you. We just exist for you. Thank you, Father. And bless, begin to open all the windows of heaven, Lord. Begin to open all the windows of heaven. Begin to release all the benefits of Calvary to your people. Begin to release all heavenly blessings, the holistic blessings, Lord. Let the people be blessed without mortgaging their soul to hell. Hallelujah. Let the people be blessed. Let them experience great, even great abundance. As you said in Psalm 37, verse 19 In times of disasters, your people will not wither. In the days of famine, your people will enjoy plenty of abundance. Let your people experience abundant living. Let your people experience, hallelujah, biblical prosperity. A kind of prosperity without mortgaging our soul. Receive your victory. Receive your miracles. Receive healing of your spirit. Receive healing of your soul. Healing of your mind. Healing of your body. Healing of your finances of your relationship in the family, receive, receive all heavenly blessings and be effective disciples of Christ. Hallelujah, that is in these last days our life will be worth living before the eyes of history and most of all before the eyes of God and before the eyes of eternity. Fill, your heart, fill the hearts of your people, Lord, with joy unspeakable and peace that passeth understanding. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for we are a part of this glorious ministry born in your heart. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for being commissioned by thee to be a part of Jesus Lord Church Worldwide Ministry. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Jesus is Lord over the jail churches all over the world. Balakpao para sa paninood. And I'm so sick. He's the Lord of glory.